Ito ang Santuario de Ubas sa Barangay San Isidro sa Iriga, Camarines Sur. Alam niyo ba na may higit 20 uri ng ubas na namumunga dito? At ang ilan pa dito ay pwede gawing alak. Proyekto ito ng medical technologist na si Edwin Bukiron. Ginawa niya ito para sa kanyang 74 na taong gulang na ina na may sakit at isa ring retiradong guro. Parang therapy niya. Iniwheelchair na namin dati yung mother ko kasi ilang beses na na-stroke. So far ngayon, naglalakad mag-isa na. Masaya si Nanay Loretta sa ginawa ng anak para sa kanya at naging ehersisyo na rin niya ang maglakad-lakad sa vineyard. May bahagi rin dito para sa grape picking at mga kabataan ang karaniwan ng mga suki. Sa San Ildefonso, Ilocos Sur naman, patok na pasyalan na isang farm na punong-puno ng mga naggagandahang matitingkad na sunflower. Alam nyo ba na umaabot sa higit na 6 na talampakan ang taas ng mga ito? At ang mga bulaklak, sinlaki ng mukha ng tao! 4 na hektarya ang lawak ng sunflower farm na pagmamayari ni Dr. Tirapon Jimmy Punpini, isang Thai na halos 3 dekada nang naninirahan sa Ilocos Sur. Tinawag niya itong The Art Hit Farm o sa Ingles ay The Sunshine Farm. At alam niyo ba na ang mga buto ng sunflower ay sagana rin sa protina? Kaya ginagamit din ito ni Dr. Punpini bilang pagkain ng kanyang mga alagang hayop. Sa Bagong Bayan, Sultan Gularat naman, hindi lugar kundi isang kalabaw ang nakamamangha. Pumunta ang mag-asamang Dulyano sa bukit para kumuha ng mga nyog nang makita nila ang isang kalabaw na kusang nagkakabit ng karosa sa kanyang leeg. Umabot na sa higit 4 million views ang video na in-upload ni Iron Dulyano. Ayon sa kanya, 6 na taong gulang ang kalabaw na katuwang ng kanyang mga kamag-anak sa bukit. Tumutulong ito sa paghahakot ng mga mais, palay, kopra at kahoy na panggatong. Dahil maraming netizens ang namangha sa kalabaw, pinangalanan nila itong Amaze! Talaga nga namang amazing, hindi ba? Ito si Boy at Siso na nagtatanong kung alam nyo ba? Dahil ngayon, alam nyo na!